Mag-record, kumuha ka ng pangalan na hindi mo, ay yung video hindi yun. Kahit na, halimbawa, gayahin natin ginawa ni Miss Ivy, for example, okay lang yan. Kasi ikaw ang gumawa. Kaysa yung gawa niya, ipopost mo sa iyo, ayun, delikado yun. Lalo pa i-download mo. Tapos i-save mo sa'yo. Tapos yung pala, hindi naman iyong gawa. No? So, mga delikids na tayo. Dito naman, itong July 15, may panibagong rules na naman dito. Ang sabi ay magiging dagdag ekstrakto na sila. Oh, magiging mga ganon mga ano. So, hindi natin alam kung ano yun, no? Pero para sa akin, may kalayaan pa tayo gagawin ng mga bagay-bagay. Pero wag lang natin gawin yung hindi maganda, no? Kasi binigyan na tayo ng kalayaan to do whatever you want, no? Whatever ano, kung gusto natin sa buhay, may kalayaan tayo gawin yon. Dahil ano naman yan, sarili mo yung kagustuhan, ibinibigay yan. Hello, Miss Maramara. Ibinibigay yan sa atin. Pero sana hindi natin gawin sa hindi maganda. Yung kalayaan na yon, no? So, ang ano lang natin dito, kailangan natin lang mag-iingat. Lahat naman tayo may pag-iingat, pero minsan talaga mayroong tagilid, no? Tagilid ba, no? Wala tagilid, parang ganon. So, lahat yan, no? Kaya ako sinashare lang ito sa inyo. Kasi nga, di ba, yung sa kabila, yes, at saka dito, marami silang mga updates. Yung parang noong parang sinasabi na hindi natin mapipilit nung talagang may time na hindi talaga ibibigay sa'yo. Basta at least nasubukan mo, malaya kang matuto, malaya kang gawin ito, malaya ka sa lahat ng bagay. Pero kung may time or may tarang pangyayari na hindi mo talaga inaasahan na mangyayari, hindi natin maipilit yon, no? Yung walang nag-istorbo at nag-uutos. Oh, yes. Oh. Lahat naman ng bagay kahit may nag-utos sa'yo, may nag-utos sa'yo, may nag-suggest sa'yo, mayroon mag-advise sa'yo, lahat po yon may kalayaan ka na gawin mo o hindi. Di ba? Oh. May kalayaan ka, kaya nga binibigay yung kalayaan na yun sa bawat isa para nasa iyo naman lahat ang the end of the day, sa iyo lahat ang desisyon. So may kalayaan ka gawin yung lahat ng gusto mo. So lahat naman tayo dito ay mayroong mga ganyang di ba? May katwiran, may kakayanan kung paano natin gawin yung mga kalayaan na yon. Pero yun na nga, hindi natin dapat abusuhin ng kalayaan. Kalayaan kasi para to make yourself happy and enjoy life lang, no? Hindi yung kalayaan minsan, kalayaan ng iba ay ayaw mo mangyari. Karating ko lang house tining, biglang bagsak ng ulan. Hala. So, ingat lang po, no, Miss Maramara. Kasi alam ko may darating daw na bagyo. Ano ba yung sinabi ni, ano ba yung pangalan na yun? Hindi ko naabutan. Hindi ako naabutan. Buti na lang, no? Ganun naman minsan no, kaya happy ako na hindi ka naabutan. So, mga ganong bagay, mga dear, hindi natin talaga asahan na may mga nangyayari sa buhay natin na hindi mo mapigilan. So, ito, habang may kalayaan ka, gawin ang gusto mo, gawin mo. Diba? So, yeah. Kaya yung kung dumating ang panahon na hindi talaga magkaroon tayo ng problema dito sa social media, lalo na tayong mga nag-content, wala na tayong magagawa dyan. At least na yung nakaraan ay malaya natin gawin yung gusto natin. Tulad ng i-flex natin yung mga ginagawa natin araw-araw. Pagluluto, pag-garden, pag ano-ano, kung ano-ano ba dyan. Yes, di ba?